Aabot sa mahigit 15,000 turista na aasahang aakyat sa Baguio City ngayong long weekend para mamasyal, para bumoto at gunutin ang undas. At live mula sa Baguio City, may unang balita si Jasmine Gabrielle Galban ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Jasmine, malamig ba dyan sa Baguio? Ivan, good morning. Nako, malamig na ang panahon dito sa lungsod ng Baguio, Ivan. Actually, ayon sa pag-asa, nag-average na sa 16 hanggang 18 degrees Celsius ang temperatura sa lungsod ng Baguio. Expected pa na sa mga susunod na araw ay mas lalamig pa yung klima. Samantala, Ivan, simula mamayang gabi expected na yung pagdating ng mga turistang aakyat sa lungsod ng Baguio. Ayon sa BCPO, expected daw na aabot sa more than 15,000 yung tourist arrival ngayong long weekend, at sila nga yung papasyal sa iba't ibang tourist destination. Kasama pa dyan, Ivan, yung mga uuwi naman dito sa lungsod ng Baguio para bumoto, at yung mga dadalaw na rin sa nicho ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon sa BCPO, nakatakda silang mag-deploy ng nasa 600 na pulis na ipakakalat sa iba't ibang lugar sa lungsod ng Baguio. Panawagan naman ng lokal na pamahalaan sa mga turistang aakyat sa lungsod ng Baguio, panatilihin po yung kalinisan sa lugar at sundin pa rin syempre yung ipinapatupad na guidelines dito sa Baguio City. Nag-abiso naman ng lokal na pamahalaan sa mga motorista na bagamat holiday, patuloy pa rin po yung ipapatupad na coding ng mga sasakyan. Yan muna ang latest mula dito sa lungsod ng Baguio. Balik sa iyo, Ivana. Maraming salamat, Jasmine Gabrielle Galban ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.